Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Catalino. Taong 1956, Alta Vista, Cebu. Itong mga panahong ito, nakatira sa bungad ng kagubatan ang pamilya ni Catalino. Matagal na sila sa lugar na yon at halos buwan-buwan nagiging argumento na ito ng kanilang mga magulang. Yung nanay niya kasi, gustong-gusto na talagang lumipat sa baryo. May bakanteng lote pa man kasi sila doon. Ang kailangan lang, mapagtayuan ng bagong bahay. Pero kahit anong gawin nitong pagdadayalogo, pilit pa ring tumututol ang tatay ni Catalino. Palaging bukang bibig nito sa kanila. Mahihirapan siyang pumasok ng gubat kapag doon na sila tumira. Alam niyo, Pinuno, walang nakakaalam kung ano ang ginagawa ng tatay niya sa loob ng gubat. Basta papasok yun doon ng alas 3 ng hapon, tapos uuwi alas 6. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, tuwing umuuwi ito, napakabango ng damit nito. Wala ka ring makikitang dumi sa kanyang katawan na para bang hindi kakahuyan yung lugar na pinuntahan niya. Ayon pa kay Catalino, napakasukal at makipot ng mga daan sa lugar na yon. May mga parte rin doong mamasa-masa ang lupa, tapos kapag nagawi ka sa loob nito, yung pananaw mo sa lugar, bigla na lang magbabago. Yung tipong kahit alam mo na ang daan papalabas, makakalimutan mo ito. Dagdag pa niya na, hindi lang siya o ang mga kapatid niya ang nakaranas ng ganoong bagay. May mangilan-ngilan kasing tao sa kanilang lugar ang nawala na sa lugar na yon. Huling namataan ng mga ito, pumasok sa kakahuyan. Yun nga lang, hindi yun dumaan sa kalimitang dinaraanan ng ama ni Catalino. Magmula noon, Pinuno, ang bakas ng mga taong yon, kailan may hindi na natagpuan. Sinasabi ng mga albularyo na kinuha ang mga ito ng mga engkanto, habang ang mga matatanda naman sa kanilang lugar, naniniwalang naging alay ito sa gubat. Dahil sa ganoong pangyayari, tanging ang kanyang ama na lamang ang pumapasok sa lugar na yon. Halos ilang dekada na rin niya yung nakagawi ang gawin, at sa bawat araw na dumaraan, hindi pa yon nagmimintis. Naanimoy panata nitong pumasok sa kakahuyan. Ayon pa sa kanya, di pa man siya ipinapanganak, ginagawa na yon ng kanyang ama. Sa taong ito, 19 anyos na si Catalino. Yung kapatid naman niyang babae, 14 anyos. Kinalakihan na talaga nila ang gawain yon, kaya kahit hindi pangkaraniwan, ang paningin ng ibang tao rito, para sa kanila, ordinaryo na ito. Akala niya habang buhay na nila yung titingnan ng ganun, pero habang nagkakaedad sila, may mga katanungan na pumapasok sa mga isipan nila. Kagaya ng, bakit yun ginagawa ng kanyang ama? Ano ang nasa loob ng kakahuyan na palagi nitong pinupuntahan? At higit sa lahat, ano yung amoy na kumakapit dito tuwing bumabalik yon sa bahay nila? Sa pagkakatanda ni Catalino, parang amoy yon ng rosas na hinaluan ng iba't ibang mamahaling pabango. Hindi yun nakakasulasok sa ilong. Sa katunayan, napakasarap nitong langhapin. Dagdag pa niya na, tuwing umuuwi ang kanilang ama, yun palagi ang hinahanap niya. Sa pagsapit naman ng kanyang kaarawan, labis-labis naman ang kanyang pasasalamat dahil sa handang ibinigay ng mga magulang niya. Nag-ihaw yon ng 3 baboy at 2 kambing na siya namang naging palaisipan para sa kanya.
Kung iisipin kasi wala naman silang bisita, kaya sino ang papakainin nito? Dadalawang kaibigan lang din ang inimbitahan niya, kung kaya't anuman ang gagawin nila sa mga handang matitira. Nang mapagtanto naman niya ang bagay na yon, agad naman siyang lumapit sa kanyang ama para magtanong. Tay, bakit parang ang dami ng inihanda ninyo? Wala ho akong bisita, maliban kila Yuyong at Dulay. Tsaka tay, saan ho kayo kumuha ng mga hayop na yan? Di ba, naghihirap na tayo? Bakit nagpumilit pa kayong bumili niyan? Mas maganda siguro tay, benta na lang natin yung iba. Mananawa rin naman kasi tayo niyan sa katagalan eh. Bungad na wika ni Catalino sa kanyang ama. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung tumayo para sumagot sa kanya. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, seryoso namang nagwika ang kanyang ama nang, may mga bisita ako anak, kaya nagkatay ako ng ganito karami. Tsaka, hindi ko naman to binili. Ibinigay lang to sa akin ng ating mga kaibigan. Mamayang gabi ipapakilala kita sa kanila. Matapos naman yung mailahad ng kanilang padre de pamilya, minabuti naman itong ipagpatuloy ang mga bagay na ginagawa nito. Nang mapagtanto naman yun ni Catalino, wala naman siyang nagawa kundi ang manahimik sa isang tabi. Sa isip-isip niya, mas mainam na lang sigurong maghintay upang magawa niyang malaman kung sino ang mga kaibigang tinutukoy nito. Sa pagsapit naman ng gabi, bumungad sa kanya ang isang malaking selebrasyon na nasa labas ng bahay nila. 2 inihaw na baboy ang una niyang nakita, kasama ang mga kaldero at kawang halos 1 dipa ang lapad. Sa kanyang pagmamasid, di naman niya maiwasang mamangha, gawa ng ang buong akala niya, salat ang kanilang pamumuhay. Isipin ninyo, walang permanenteng trabaho ang tatay niya, tapos yung nanay naman niya, nasa bahay lang. Tipikal na buhay ng isang mahirap na Pilipino, perong ipinagtataka niya, papaano nakahanda ng ganoong kaenggrande yung mga magulang niya. Dagdag isipin din para sa kanya ang pinagkuhanan nito ng pera. Kung hindi kasi siya nagkakamali, ang pangunahing ikinabubuhay lang nito sa kanila ay pakikigapas sa mga palayang malapit sa lugar nila. Minsan kapag masyadong gipit, naghahanap yun ng paraan para makapalaot. Di lang yun, may mga pagkakataon ding napakasala talaga nila sa salapi, na ultimo pambili ng asin walang-wala talaga sila. Nasanay si Catalino sa ganoong buhay, kaya hanggang sa pagtanda niya, inakala niyang salat talaga sila. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid niya sa paligid, nakita niya ang kanyang ama na nakabihis ng pormal. Nakagupit na rin yun ng buhok, at sa estado nito parang meron yung pinaghahandaang mga mahahalagang panauhin. Dala naman ang kanyang kuryosidad, agad naman siyang napalapit dito para magtanong. Halos mabaliw-baliw na kasi siya noon. Gawa ng yung kinamulatan niyang buhay, bigla na lang nagbago. Tay, saan ho kayo nakakuha ng ganyang kasuotan? Akala ko ba, di kayo sanay magsuot ng mga ganyan? Bungad na tanong ni Catalino sa kanyang ama. Hayaan mo na ako. Minsan lang naman to. Anak, magbihis ka na muna ng pormal. Bumalik ka kaagad rito pagkatapos mo. Gawa ng paparating na sila. Sagot naman ng tatay niya. Nang marinig naman ni Catalino ang sinabi ng kanyang ama, nagmamadali naman siyang pumasok sa loob ng bahay, dala ng kanyang matinding pag-aalala. Ang inaakala niya kasi noon,
mga makapangyarihan at maimpluwensyang tao ang dadalo sa kanyang kaarawan. Natural na kasi sa kanyang mag-isip ng ganon. Gawa ng magmula bata pa itong si Catalino, napakaligalig na ng pamamaraan ng pag-iisip nito. Mahilig siyang magpalipad ng kanyang imahinasyon patungo sa mga bagay at kaganapan na pawang imposibleng mangyari. Sa kasagsagan naman ng kanyang paghahanda, panay naman ang pagtatanong ng kanyang ina ukol sa kanyang ginagawa. Medyo napapaisip na rin kasi ito, gawa ng ang buong akala nito, wala silang bisita. Ngunit, pagtungtong naman ng 8:00 ng gabi, sakto sa pagdating ng dalawa niyang kaibigan, nasipat niya ang mga bisita ng kanyang ama na naglalakad papalapit. Kakaiba ang mga suot nito at sa bawat isa sa kanila nakasakay ng kabayo. Ayon kay Catalino na, ang mga panauhing yon, halos unang beses niya lang makita. Yung mga kasuotan nito, ang hahaba, tapos parang gawa sa mamahaling tela. Makisig din ang kabayong kanilang sinasakyan at sa likod naman nila, naroon ang iilang mga tauhan na animoy nagsisilbi nilang gwardya. Hindi lang yun, marami ring abubot sa katawan ng 6 na panauhing dumating, kalakip ang iilang mga kwintas nitong gawa sa ginto at mamahaling bato. Sa paglapit naman ng mga nilalang sa kanila, agad namang naamoy ni Catalino yung pabango ng kanyang ama kapag umuuwi ito. Sa puntong yun, doon niya napagtanto na meron ngang kaugnayan ang mga nilalang sa kanilang padre de pamilya. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, dahan-dahan namang bumaba ang 6 na panauhin mula sa kanilang mga kabayo. Pagbitaw naman ito sa lubid, agad namang kinuha ng mga kasamahan nito ang mga sinakyan nilang yon. Matyaga rin itong naghintay sa labas na parabang ang pangunahing responsibilidad ng tauhan ng 6, masiguro ang kaligtasan nila sa mga lugar na kanilang pinupuntahan. Nang masipat naman yun ni Catalino, di naman niya maiwasang mamangha sa ipinakita ng mga ito. Hindi naglaon, paglapit naman ng mga panauhing yon sa kinaroroonan nila, masaya namang binati ng isa sa mga ito ang kanyang ama. Nang marinig naman yon ni Catalino, tahimik lang naman niyang pinagmasdan ang mga panauhing yon, kung saan doon niya napansin na pawang kalalakihan pala ang mga ito. Lahat din sila may magagandang pangangatawan at tindig na parabang hindi yun napapabayaan sa pagkain. Maya-maya pa, nang marinig naman yon ng kanyang ama, tumawa lang naman yon habang sumasagot sa lalaki ng, "Maraming salamat, kaibigan. Dahil dumalo kayo, kahit abala kayo sa inyong mga ginagawa. Nga pala, si Catalino, ang panganay kong anak. Siya ang sinasabi ko sa inyong magdadaos ng kaarawan ngayong gabing ito." Matapos naman yung mailahad ng kanyang ama, paisa-isa namang lumapit ang 6 nitong bisita, bit-bit ang kanilang mga regalo. Nababalot yun sa supot na gawa sa dahon, kaya na may hindi niya gaanong masipat ang mismong nilalaman nito. Pagkatanggap naman niya sa mga bagay na yon, abot langit naman ang kanyang pasasalamat, gawa ng yon ang kauna-unahang pagkakataon na makatanggap siya ng regalo sa mga taong di naman niya kilala. Pagkabigay naman ito ng kanilang mga bisita, agad naman yung nagsiupo sa isang hapagkainang pinagkaabalahan nilang gawin noong umaga. Pagsilay naman nila sa ginawa nito, agad naman yung inabutan ng pagkain ng kanyang mga magulang. Nagkaroon din sila ng ilang mga pag-uusap na halos hindi naman niya gaanong marinig
dahil sa layo ng kanyang distansya sa mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, minabuti naman niyang kausapin ang kanyang mga kaibigang dumalo para naman makapaglibang sila kahit papaano. Kumain na rin sila noon nang sa gayoy maging masaya at makabuluhan ang kanilang mga pag-uusap. Ilang minuto pa ang dumaan. Nagdesisyon na silang mag-inuman. Tuba ang naihanda noon ng kanyang ama, kaya wala na rin silang nagawa kundi yon ang inumin. Ayos naman ang tuba, hindi matapang kumpara sa mga alak na dumaan sa napakahabang proseso. Habang iniinom naman nila ito, napag-usapan nila ang kanilang mga buhay at trabaho. Hindi naglaon, unti-unti na ring nakalimutan ni Catalino ang mga bisita ng kanyang ama. Gawa ng bukod sa malayo yun sa kanila, abalang-abala din yun sa ginagawa nilang pag-inom ng tuba. Ilang oras pa ang lumipas, medyo malalim na ang gabi. Kung hindi siya noon nagkakamali, papasapit na ang 12:00. May tama na rin sila ng alak, kaya yung paningin nila medyo umiikot-ikot na. Habang nakikipag-usap naman siya sa kanyang mga kasama, napansin niya ang mga bantay ng bisita ng kanyang ama na nakatayo pa rin sa labas ng kanilang bakuran. Ang mas ikinagulat pa niya, nakatayo lang yon ng tuwid, tapos malayo ang tingin. Di rin yun nakakaramdam ng anumang kangalayan o puyat kahit ilang oras na sila roong nasa ganoong posisyon. Sa pagsapit naman ng 12:00, agad naman niyang narinig ang pagpapaalam ng 6 sa kanyang ama. Pagdaan naman ng mga ito sa kinaroroonan niya, hinipo naman ng isa sa mga ito ang kanyang ulo, sabay wika ng, "Kung may oras ka, sumama ka sa tatay mo. Gusto ka rin naming makilala. Magpakabait ka, Catalino. Tulungan mo sa lahat ng bagay ang mga magulang mo. Lalo na yung tatay mo, na walang ibang ginawa kundi ang mapabuti ang sitwasyon at inyong pamumuhay." Napakalamig ng boses nun. Dahil sa sinabi nito, napatango lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Oo, gagawin ko yan." Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumawa lang naman ang taong yon habang dahan-dahang naglalakad papalabas ng bahay nila. Pagdating naman ng mga ito sa pinto ng kanilang bakod, agad naman yung sinalubong ng kanilang mga tauhan, bitbit ang sasakyan nilang kabayo. Maya-maya pa nang makalayo na ang mga ito, agad naman niyang nilapitan ng kanyang ama na kasalukuyan ng naglilinis. Tipong ang mga handa nitong pinaghirapang gawin para lang talaga sa mga umalis nitong panauhin. Pagsilay naman ito sa kanya, bahagya naman yung natigilan habang naghihintay ng kanyang mga sasabihin. Sa kanilang pag-uusap, na ibahagi niya ang tungkol sa mga kakaibang bagay na napansin niya sa mga taong yon. Inilahad niya rin dito ang mga katanungan niyang kanina pang bumabagabag sa isip niya. Dagdag pa niya na dahil sa mga nangyari di niya gaanong naramdaman ang kanyang kaarawan. Yung interes niya kasi sa selebrasyong yon, nabaling sa mga taong naging interesante para sa kanya. Matapos naman yung marinig ng kanyang ama, halos wala naman yung kaide-ideya kung saan magsisimula ang ginawa nito. Inabisuhan muna siyang paalisin ng kanyang mga kaibigan bago sila mag-usap. Pagtatapat pa nito na, yung mga bagay na gusto niyang malaman, hindi madaling ilahad. Bukod kasi sa masyado yung komplikado, doon din umiikot ang lahat ng kasagutan ukol sa buhay ng kanyang ama. Dahil sa sinabi nito,
Wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Kitang-kita niya kasi sa mga mata ng kanyang ama na nagsasabi yon ng totoo. Matapos naman nilang magkasundo, dali-dali naman niyang binalikan ng kanyang mga kaibigan para abisuhan ng umuwi. Inaasahan naman niyang hindi yon tatanggi sa kanyang alok, lalo pat kanina pa yung nagpaparamdam sa kanya na tapusin na ang pagsasaya nila. Ilang minuto pa ang dumaan. Silang mag-ama na lamang ang nasa labas ng bahay. Papaubos na rin ang mga langis ng mga sulo nilang ikinalat sa lugar, kaya medyo nararamdaman na nila ang tila bang pagdilim ng paligid. Unti-unti na rin silang nakakaramdam ng antok, kung kaya't nagpasya na silang ipagpaliban ang kanilang mga ginagawa. Kinabukasan paggising naman niya, nadatnan niya ang kanyang ama na nagkakape ng mag-isa sa labas ng bahay nila. Sa bawat paghigop nito, nakatingin naman yun sa malayo na parabang may mga katanungan yung pinipilit na masagutan. Matapos naman niya yung masilayan, nagmamadali naman siyang lumapit dito, bit-bit ang kanyang kape at isang nakasupot na tinapay na halos ilang araw na din nilang itinatago. Paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, matyaga naman niya yung hinintay hanggang sa magawa na siya nitong mapansin. Pagsilay naman ng kanyang ama sa kanya, may hinahon naman siyang pinaupo nito sa tabi habang nagsisimula ng magsalaysay ukol sa mga kasagutang kanyang hinahanap. Marami ang dahilan kung bakit hindi ko ginustong umalis dito. Alam mo anak, marami ka nang napapansin sa ngayon. Ako na ang magsasabi sa iyo, ano man ang naiisip mo, meron diyang totoo. Ang mga taong pumunta rito kagabi, hindi yun mga ordinaryo. Mga kaibigan ko sila galing ibang dimensyon. Sila ang palagi kong sinasadya sa kakahuyan. Sila rin ang nagbibigay sa atin ng hanap buhay. Dahil sa kanila, naging maluwag ang trabaho natin sa pang-araw-araw. Hindi tayo kagaya ng iba na magmula umaga hanggang hapon, nagkakayod kalabaw para merong makain sa gabi. Simple man ang buhay natin anak, ipinagpapasalamat ko pa rin ito sa Panginoon. At saka, doon na rin sa mga kaibigan kong yon. Pagbabahagi nito sa kanya. Dagdag pa nito na, kontento na siya sa ganoong sitwasyon sa buhay, kaya kahit anong gawin ng kanyang asawa, hindi siya papayag na lumayo sa kakahuyan. Mariin din itong inilahad ang tungkol sa pangako at plano ng mga nilalang na yon para sa kanyang mga anak. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, doon din niya napag-alaman ang tungkol sa lahi ng mga nilalang na yon. Base sa kanyang pagkakatanda, kabilang ang mga ito sa lahi ng mga engkantadong lakan na kalimitang naninirahan sa mga gubat at masusukal na kakahuyan. Mababait din ang mga nilalang na yon at ni minsan hindi ito nandukot ng mga pangkaraniwang tao para yon ay parusahan. Kilala rin ng mga ito bilang gabay ng mga tao na may busilak na puso sa kapwa at sa mga hayop na nabubuhay. Matapos naman yung mailahad ng kanyang ama, ipinagtapat din ito sa kanya na yon ang mga dahilan kung bakit siya nakilala ng mga engkantadong lakan. Sa katunayan, sa halos ilang dekada na nilang pagsasama, napagpasyahan ng mga ito na ideklara siya na kauri nito. Ang tanging hinihintay na lamang ng mga nilalang na yon ay yung desisyon ng kanyang ama. Subalit sa hindi malamang dahilan, hindi pa rin yon nakakapagpasya. Nirespeto naman ito ng mga engkantado, lalo pat alam ng mga ito kung gaano kakomplikado ang pamamaraan ng pag-iisip ng mga pangkaraniwang tao.
Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, nabanggit ng kanyang ama ang tungkol sa mga regalong ibinigay ng mga lakan. Nang marinig naman yun ni Catalino, dali-dali naman niya yung kinuha, sabay pakita ng laman nito sa harapan mismo ng tatay niya. Ayon sa kanya, kaya hindi niya yun gaanong pinapansin ay dahil ang buong akala niya mga pangkaraniwang bagay lamang ang mga ito. Mahirap mang sabihin pero inakala ni Catalino na ang mga regalong yon ay pawang biro lamang nung mga bisita nila. Sino ba naman kasi ang taong nasa maayos na kaisipan ang tatanggap ng mga batong may kasamang mga dahon? Dagdag pa niya na, hindi yun ang regalong kanyang inaasahan, ngunit kahit papaano nagpapasalamat pa rin siya sa mga ito. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, dahan-dahan naman itong sinipat ang mga bato na siyang naging sanhi upang hindi yun makasagot sa kanyang sinabi. Bagaman hindi yun nagsasalita, bakas sa pagmumukha nito ang labis na pagkamangha. Nang mapansin naman yun ni Catalino, naging palaisipan naman yun para sa kanya. Gawa ng kitang-kita niya mga batulang at dahon ang mga bagay na yon. Kung isipin, wala talaga doong espesyal. Gawa ng araw-araw nakakakita sila ng ganun. Dala naman ng kanyang kuryosidad, walang pagdadalawang isip naman niya yung tinanong, ukol dito. Tay, bakit ho ba manghang-mangha kayo sa mga yan? Mga ordinaryong bato lang yan. Bungad na wika ni Catalino sa kanyang ama. Anong batong pinagsasasabi mo? Mga ginto ito, Catalino. Tingnan mo mga ugat na nakakapit sa mga yan. Hindi mo ba nakikitang ginto yan? Agarang sagot naman ng kanyang ama. Pagkalahad nito ng mga bagay na yon, walang pagdadalawang isip naman niya itong hinati na siyang naging daan upang tumambad sa kanila ang mga natural na ginto na nakatago sa mismong puso ng mga batong yon. Matapos naman nila yung masilayan, halos hindi naman siya makapaniwala, gawa ng ang buong akala niya mga pangkaraniwang bato lang ang mga bagay na yon. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid dito, agad naman niya yung kinuha, sabay sipat dito ng malapitan. Unang beses lang noong makakita ng ginto ni Catalino, kaya na may hindi niya maipagkakaila ang matinding pagkamangha. Hindi naglaon, nang manawa na siya kakasilay dito, inilahad naman ng kanyang ama na maaari nila itong maipagpalit sa malaking halaga. Dagdag pa nito na, dahil sa mga bato, mabibili na nila ang mga bagay na kanilang gusto. Ngunit bago naman nila gawin yon, kinakailangan muna nilang magpasalamat sa mga engkantado. At ang tanging paraan para magawa ito, tumungo mismo sa kaharian nito. Nang marinig naman ni Catalino ang sinabi ng kanyang ama, hindi naman niya maiwasang kabahan, gawa ng malakas ang kanyang kutob na isasama na siya nito patungo sa kakahuyan. Unang beses yung mangyari sa kanya, kaya yung kaba at pagkagalak naghalo na sa kanyang damdamin. Tipong kinakabahan siya na hindi makapaghintay sa mga oras na yon. Dahil sa mga sinabi ng kanyang ama, agad naman niyang tinapos ang lahat ng gagawin niya. Nagpaalam na rin siya noon sa kanyang ina para naman kahit papaano hindi na yun humadlang pa sa mga bagay na kinakailangan nilang gawin. Kinahapunan, 2:00 pa lamang nakahanda na siya. Marami siya noong dinala sa paniniwalang malayo ang lugar na lalakbayin nila. Pagsilay naman ng kanyang ama, ngumiti lang naman ito habang pinapasan ang dala nitong kahon. Maya-maya pa pagbigay nito sa kanya ng senyas, tahimik naman siya roong sumunod.
Sa kanilang paglalakad, wala silang naging maayos na pag-uusap dahil ang tanging nasa isip noon ni Catalino, marating ang lugar kung saan naninirahan ang mga engkantadong lakan. Sa pagdating naman nila sa likurang bahagi ng kanilang bahay, kung saan naroon ang bukana ng kakahuyan, bahagya namang tumigil ang kanyang ama na para bang may nais itong sabihin sa kanya. Pagtitig naman ito sa kanyang mga mata, seryoso naman yung nagwika sa kanya nang, Mula dito anak, pag-igihan mo ang iyong pagmamasid. Hindi lang mga engkantadong naninirahan sa lugar na ito. Meron din ditong mga masasamang elemento na siyang kumukuha ng tao. Ano man ang makikita mo, mas mainam na huwag mong pagtuunan ng pansin. Tandaan mo, matatakot ka lang nila, pero hindi ka nila magagalaw. kasabay ng pagwika nito sa kanya, ay ang pag-abot naman ito ng isang tali na siya namang iniutos nito na ipulupot sa kanyang bewang. Bale, nakakonekta ang taling yun sa bewang din ng kanyang ama na para bang sinisigurado nito na hindi sila magkakalayo. Matapos nun, nagsindi na rin yun ng sulo na siya namang ikinagulat niya. Sa isip-isip noon ni Catalino, bakit yun nagsindi ng sulo? Gayong 2:00 pa lamang naman ang hapon. Tirik na tirik pa noon ang araw at sa kanyang pagmamasid sa looban ng kakahuyan, napansin naman niyang naaabot pa ng liwanag ang paligid nito. Kahit may mga malalaki doong puno, alam niyang hindi yun sapat para malimlima ng buong lugar. At isa pa, malawak din ang kakahuyang yon, kaya imposibleng walang tumagos na sinag ng araw. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang maihanda na nito ang kanilang mga gamit, nagsimula na yung pumasok sa bungad ng kakahuyan. Sa kalahating oras nilang paglalakad, wala naman silang nakita roong kakaiba, maliban sa mga sanga ng punong sumasayaw kapag umiihip ang malakas na simoy ng hangin. Maya't maya rin ang paghuni ng mga ibon, senyales na malusog pa ang kagubatang yon. Dahil dito, hindi naman niya maiwasang makampante, gawa ng wala naman siyang nakikitang kakaiba. Akala niya magtutuloy-tuloy ang ganoong pangyayari, pero paglagpas nila sa 2 tipak ng bato na may arko ng sanga ng puno sa itaas, laking gulat na lamang niya nang mapansin niya ang dahan-dahang pagbabago ng mga halaman at punong nasa paligid ng kanilang dinaraanan. Unti-unti na ring dumilim sa buong lugar hanggang sa makarinig na siya ng kakaibang pag-atungal ng mga hayop. Sa isang kisap mata, dumilim ang buong paligid na sinabayan naman ng isang malakas na simoy ng hangin. Matapos naman niyang masaksihan ang mga pangyayaring yan, nagmamadali naman siyang lumapit sa kanyang ama hanggang sa masipat na niya ang unang bahagi ng dinaanan nito. Ayon kay Catalino, na mula sa lugar na yon may nasipat siyang isang malaking sapa. Sa tabi naman ng sapa kung saan sila makakarating, may isang maliit na bangka na may nakasinding gasera sa unahan nitong bahagi. Sa likod naman nito merong isang nilalang na may talukbong na nakahawak sa timon ng bangka. Wala siyang kaide-ideya kung ano ang nilalang na yon. Pero ayon sa kanyang ama, yon ang magdadala sa kanila patungo sa kaharian ng mga engkantado. Hindi naglaon. Pagsampa naman nila sa bangka, inabutan niyo ng tatay niya nung batong na regalo sa kanya. Pagkakuha naman doon ng nilalang, agad naman itong ibinaba ang layag, dahilan para umusad ang bangkang kanilang sinasakyan. Sa kasagsagan ng kanilang paglalakbay, bumungad sa kanya ang iilang mga nilalang na animoy umiinom sa gilid ng napakalawak ng sapa. Kakaibang mga wangis nito, at base sa kanyang paglalarawan,
para itong torong kalabaw na merong sungay sa mga paa. Napakagaspang din ang balat nito at sa ulo nito meron yung kumikinang na bagay na animoy kaliskis. Kulay berde rin ang mata ng nilalang na yan at meron yung 3 dila na kalimitan namang ginagamit nito sa pangunguha ng pagkain. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng kanyang ama ang pagtitig niya sa nilalang na yan, dali-dali naman siya nitong nilapitan, sabay tapik sa kanyang balikat. Tumingin ka sa ilalim ng tubig. Makikita mo yung nilalang na hinahanap mo. Bungad na wika nito. Nang marinig naman yun ni Catalino, dali-dali naman siyang napasilay dito kung saan segundo pa lamang ang dumaan. May nasipat siyang mga taong tubig na sumasabay sa bangkang kanilang sinasakyan. Nagkalat din sa ilalim nito ang mga syokoy, kasama ang mga sirenang may napakapapangit na pagmumuka. Noong una, wala pa siyang ideya kung ano ang mga nilalang na yon. Pero nang mailahad na yon ng kanyang ama, halos hindi naman siya makapaniwala. Bagaman imposible para sa kanyang pag-iral ng mga ito, wala naman siyang nagawa kundi ang maniwala. Ang pinagbasehan niya kasi nito ay yung pagpasok nila sa dimensyong yon. Sa isip-isip niya, nakapaglakbay nga sila sa ibang mundo. Tapos yung mga simpleng nilalang na pawang kathalang noon sa kanyang isipan, hindi niya pa paniniwalaan. Kalahating oras pa ang dumaan. Dumaong ang sinasakyan nilang bangka sa kabilang ibayo ng lawa. Mula roon nasipat nila ang isang napakalaking bayan na halos binabalot ng liwanag ang bawat sulok nito. Wala ka raong makikitang kahit isang parte na madilim na para bang umaga pa sa lugar na yon, kahit sa hangganan nito binabalot na ng kadiliman. Pagpasok naman nila Catalino sa loob ay yung malasalaming sahig. Sa lugar na yon, paroot parito ang paglalakad ng mga nilalang na ang wangis hindi nagkakalayo sa tao. Napakagara din ang kanilang mga kasuotan na parabang sa lugar na yon, walang naghihirap. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, bahagya naman silang napatigil nang masipat nila ang pagdaan ng mga lakan na nakapandigma ang kasuotan, pasan-pasan ang isang mahabang kawayan, nagabraso naman ang laki. Mula sa pinakadulo nito, may mga nasipat silang nakataling tao na naliligo na sa kanilang mga sariling dugo. Hinang-hina na rin ang mga ito at sa estado ng mga nilalang na yon, parang dumaan yon sa napakatinding parusa bago malagay sa ganoong sitwasyon. Matapos naman niya yung masilayan, minabuti niya munang paunahin ito nang sa gayoy magawa niyang mabilang ang dami ng mga taong daladala ng mga engkantado. Maya-maya pa, nang makalagpas na yon sa kanya, agad naman siyang napasilay sa kanyang ama habang nagwiwika ng, "Tay, sabi mo, hindi sila nandudukot ng tao. Nung mga yon? Baka naman tay, kumakain talaga sila ng mga katulad natin. Bumalik na kaya tayo bago pa tayo malagay sa panganib?" Pagkarinig naman ng kanyang ama sa kanyang sinabi, tumawa lang naman yon sabay seryosong tumitig sa kanya habang sumasagot ng, Tama ka. Tao nga ang iyong mga nakita. Pero hindi sila ordinaryo katulad mo. Aswang ang mga nakagapos doon, Catalino. Nanghuli ng gano'n ang mga engkanto para ipakain sa kanilang mga alaga. Kung tayo hindi natatakot sa kanila, yung mga aswang sa ating lugar, isa sila sa mga bangungot nito. Tayo na. Hinihintay na tayo ng aking mga kaibigan. Kagaya rin ng sinabi mo, may impluwensya sila sa lugar na ito. Yung unang nangamusta sa akin noong kaarawan mo, ang siyang nagahari rito. Yung 5 naman niyang kasama,
pawang mga tagapayo lamang niya. Pagkalahad naman ito ng kanyang ama, di naman niya maiwasang mapaisip kung bakit yun nagkaroon ng ugnayan sa mga nilalang na yon. Hindi naglaon nang marating na nila ang isang 3 palapag na bahay. Unang bumungad sa kanila ay yung mga tauhan nitong nagbabantay sa isang napakalaking entradang pinto. Di pa man sila doon nakakalapit, napansin niya na noon ang pagkasiyukuan ng mga ito na parabang nagbibigay pugay sa pagdating ng kanyang ama. Siyempre, hindi niya na yun pinansin pa, gawa ng naniniwala siya na likas na ang paggalang sa mga bisita. Pagpasok naman nila sa loob ng bahay na yon, una naman niyang nasipat ay yung napakahabang hapagkainan na punong-puno ng pagkain. Sa bawat pundasyon din ng bahay, merong isang engkantadong nakatayo na may daladalang espada. Nakasuot din yon ng baluti mula ulo hanggang paa at hindi yun gumagalaw kapag hindi ito inuutusan. Matapos naman niya yung masilayan, patuloy lang naman siya sa pagsunod sa kanyang ama hanggang sa marating na niya ang 2 palapag ng bahay. Pagdating naman nila sa itaas, bumungad sa kanila ang isang napakalawak na sala kung saan sa pinakagitna naman ito naroon ang 6 na engkantado na dumalo sa kanyang kaarawan. Masaya yung nag-uusap-usap at nung maramdaman naman ito ang kanilang presensya, agad naman yung napasilay sa kanila. Walang sabi-sabi, bigla namang nagsitayuan ng mga ito habang masayang binabati ang kanyang ama. Sa pag-upo naman nila sa harapan ng mga nilalang na yon, agad naman yung nagpakuha ng makakain. Tumawag na rin yon ng mga mananayaw para naman kahit papaano maging masaya ang kanilang pag-uusap. Matapos naman nila yung iutos, sa loob lamang ng 5 minuto nagkaroon ng isang maliit na salo-salo at pagdiriwang sa lugar na yon. Ayon sa kanya, yung piging na nangyari doon, di yun basta-bastang kainan lang. Yung mga mananayaw kasi, habang kumikilos ang mga ito, mayat maya ang paghila nito ng mga kadena kung saan nakapulupot sa leeg ng mga taong kalunos-lunos na ang kalagayan. Ang sigaw ng mga taong yon, ang siya namang nagsisilbing napakagandang tinig na nagbibigay ng tuwa para sa mga engkantadong lakan. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, hindi na niya napigil ang kanyang sarili na magtanong kung totoo bang mga aswang ang mga taong kanyang nasisilayan. Nang marinig naman yun ng mga nilalang, pansamantala namang naudlot ang pagsasaya ng mga ito, dahilan para mabahala siya. Walang sabi-sabi, agad naman siyang lumapit sa kanyang ama sa takot na baka itali din siya ng mga ito. Subalit pagtayo naman ng lalaking namumuno sa lahing yon, napangiti lang naman yun sa kanya habang sumasagot ng, "Ikinalulugod kong nagtanong ka. Mabuti yan, para maliwanagan ang iyong isipan. Hayaan mong alisin ko sa iyo ang lahat ng iyong mga pagdududa." Kasabay ng pagwika nito, agad naman yung humingi ng latigo sa mga mananayaw na malapit sa kanila. Matapos naman yung makuha ng nilalang, buong puwersa naman itong hinataw ang isang alipin nila, dahilan para umusli ang buntot nitong binabalot ng maitim na balahibo. 2 palo pa rito ng engkantado, bigla yung tinubuan ng pakpak, kalakip ng mga nagsisitalasang pangil. Pagsilay naman niya sa pangyayaring yon, siya na mismo ang nagkumpirma na totoo ngang aswang ang mga nilalang na yon. Nang mapagtanto naman ng engkantado na naalis na nito ang kanyang pagdududa, agad naman yung umupo sa harapan nila para ipagpatuloy ang kanilang pagsasaya. Maya-maya pa wala na rin siyang nagawa
kundi ang makiisa sa pag-uusap ng mga ito. Ilang oras pa ang dumaan, marami na silang natalakay na paksa. Kabilang sa mga ito ay yung basbas nila sa kanyang ama para mabuo ang dalawa nitong supling. Naibahagi rin ito sa tatay niya ang kagustuhan nitong magpaampon sa kanila pansamantala ng anak nitong lalaki. Hindi kasi yun maaaring mamalagi sa kanilang lugar, lalo pat talamak ang pagtatraidor ng iilan sa kanila para makahawak ng kapangyarihan. Matapos naman yung mailahad ng engkantado, agad naman yung lumapit sa tatay niya habang iniaabot ang isang boteng naglalaman ng isang napakaliit na sanggol. Ito ang pangalawang pabor na ipapagawa ko sa iyo. Ingatan mo ang aking anak. Babalikan siya pagsapit ng unang kabilugan ng buwan sa susunod na taon. Huwag kayong mag-alala. Anuman ang panganib na inyong makakaharap, kami na ang bahala. Gawin niyo lang ang parte niyo at gagawin naman namin ang aming parte. Wika ng engkantado sa kanyang ama. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay na yon, agad naman itong ipinagpatuloy ang kanilang pagsasaya. Sa loob ng halos humigit kalahating araw, wala siyang ibang ginawa kundi ang mag-usap at magkasiyahan. Si Catalino naman noon, di maiwasang mag-alala, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, napakatagal na nila sa lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpa siya na ring magpaalam ang kanyang ama. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, doon pa lamang siya nakahinga ng maluwag dahil sa wakas makakauwi na sila. Maya-maya pa paglabas naman nila sa bahay na yon, agad namang isinuksok ng tatay niya yung boteng ibinigay ng engkantado. Hindi naglaon nang makalayo na sila sa syudad na pinaghaharian ng mga ito. Nagmamadali naman silang tinahak ang daan papalabas ng kakahuyan. Sa kanilang paglalakad, nabanggit ng kanyang ama na kakaiba ang pag-ikot ng oras sa lugar na pinuntahan nila. Yung kalahating araw sa lugar na yon, 1 oras lamang sa mundo nila. Dagdag pa nito na, dahil sa ganoong takbo ng oras sa lugar na yon, marami siyang natutunan sa halos araw-araw niyang pagbisita rito. Dumaan pa ang mga linggo, nagpatuloy ang kanilang pangkaraniwang buhay. Yung sanggol na ibinigay ng engkantado, itinago ng kanyang ama sa aparador at pawang binibisita lamang nila ito 1 beses sa loob ng 2 araw. Wala rin sila doong ibinigay na kahit ano, gawa ng yung langis na nasa labas nito ang siya namang nagsisilbi nitong pagkain. Habang lumalaki naman ang batang yon, maraming pagbabago sa katawan nito ang kanilang napansin. Ayon kay Catalino, tinubuan yon ng kaliskis sa kasarian nito, kaya na may wala silang ideya kung babae ba ang nilalang na yon o lalaki. Dagdag pa niya na, habang lumalaki ang bata, bumababa naman ang lebel ng langis sa garapon na sinasabayan naman ng pagkabitak nito. Nagkakaroon na rin yun ng mga malaugat na bagay, senyales na malapit na yung lumabas. 2 buwan pa ang lumipas, nabasag na ang garapon at sa kauna-unahang pagkakataon, narinig nila ang iyak ng bata. Dahil dito agad naman yung kinuha ng kanyang ama, sabay balot nito sa lampin. Hanggat maaari, iniiwasan din nilang ilabas ang batang yon kasama ng nanay niya. Ang nais kasi nilang palabasin, anak yon ng kanyang ina, nang sa gayoy hindi maghinala yung mga kapitbahay nila. Sa pagdaan pa ng mga araw, napakabilis ng paglaki ng batang yon. Kung iisipin, di talaga to pangkaraniwan. Gawa ng sa loob ng 5 linggo, nakakapagsalita na ito. Kayang-kaya na rin itong maglakad
at gumawa ng mga gawain kagaya ng pagluluto at pagwawalis ng sahig. Gayunpaman sa kabila ng pagiging kakaiba ng bata, itinuturing pa rin yung kaisa ng kanilang pamilya. Akala nila katalino yun lamang ang mararanasan nila, pero lingid sa kanilang kaalaman, nagawa na pala yung matunugan ng lahi ng mga aswang. Isang hapon, habang nakikipaglaro siya sa batang yon, bahagya naman siyang napatigil nang masipat niya ang ama nilang paparating. Pagpasok naman ito sa pinto ng bakuran nila, agad naman niya yung sinalubong, dala-dala ang bata. Ngunit di pa man siya nakakalapit sa kinaroroonan nito, may nasipat siyang isang matandang naglalakad papalapit sa pamamahay nila. Habang binabagtas nito ang daan, seryoso naman yung nakatitig at bakas sa pagmumukha nito ang matinding galit. Dahil dito, pasimple naman niya yung itinuro sa kanyang ama, kung saan pagkasilay naman ito rito, agad naman siya nitong inabisuhang lumayo. Walang sabi-sabi, bigla naman itong hinugot ang daladala nitong talibong at kasabay nito ang mabilis nitong paglapit sa nilalang na yon. Nang masipat naman ni Catalino ang ginawa nito, agad naman siyang bumalik sa gilid ng kanilang bahay para magmasid. Dahil sa hindi naman malayo ang lugar na yon, kitang-kita niya kung papaano yon kausapin ng kanyang ama. Naririnig niya rin yung nagmumura na sinasabayan naman ng pagbabanta nito sa matanda. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, wala talaga siyang kaide-ideya kung may matagal na bang alitan ang dalawang yon. Ito kasi ang unang beses na makita niya ang kanyang ama na nakipagsagutan sa matanda. Maya-maya pa, nang marinig naman yon ng nanay niya, agad naman yung lumabas habang pabulong na nagtatanong. Nang marinig naman yon ni Catalino, imbis na sagutin niya ito, agad naman niyang iniabot dito ang batang kasama niya, sabay wika dito ng, "Nay, ipasok niyo na muna itong si Miguel sa loob. Huwag kayong lalabas, kahit ano pa ang marinig ninyo. Basta mamaya, pag alis ng matandang yon, papasok din kami kaagad ni tatay." Nang marinig naman yon ng kanyang ina, wala naman yung nagawa kundi ang sumunod. Pagsarado naman ito ng pinto, nagmamadali naman siyang nilapitan ang kanyang ama para yon ay pakalmahin. Subalit sa kasamaang palad, maging siya wala ring nagawa para yon ay mapigilan. Nang mapagtanto naman niyang galit na ang kanyang ama, pilit naman siyang dumistansya habang naghihintay ukol sa kung ano ang gagawin nito sa matanda. Sa isip-isip niya, kapag nasipat niya yung tatagaina ang matandang yon, siya mismo ang pipigil dito. Siyempre, ayaw naman niyang maging kriminal ang kanyang ama, kaya nakahanda siyang ilayo ito sa anumang panganib kahit malagay sa peligro ang kanyang sariling buhay. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap ng dalawa, bahagya naman siya noong natigilan nang marinig niya ang matandang kasagutan nito na nagwika dito ng, "Madadamay ka sa ginawa mong yan. Isuko mo na ang binhi ng mga lakan at kakalimutan ko ang pangyayaring ito. Huwag kang makiisa sa gulong hindi ka naman sangkot. Payo ko sa'yo, dumistansya ka kung ayaw mong madamay ang iyong pamilya." Dagdag pa nito na hanggang noong mismong gabi na lang ang paghihintay nito sa kanilang pasya. Matapos namang mailahad ng matanda ang kanyang paninindak, agad naman yung umalis ng walang paalam. Hindi naglaon, nang mawala na ito sa kanilang paningin, minabuti naman nilang pumasok sa loob ng kanilang pamamahay para pag-usapan ang tungkol sa mga nangyari. Ayon sa kanya na, habang naglalakad sila noon,
Pansin na pansin niya yung mga kapitbahay nilang nagmamasid sa bintana ng mga bahay nito. Pero syempre, di naman nila yun gaanong pinagtuunan ng pansin, lalo pat hindi naman yun nangingialam. Sa pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, lahat silang mag-anak halos hindi makatulog. Yung kanyang kapatid, maya't maya ang pagtatanong kung bakit meron silang hawak-hawak na mga sundang. Siyempre, para di naman yun matakot, kinumbinsi niya yung may hinahanap lang silang sawa. Ilang oras pa ang lumipas, napakatahimik na ng buong paligid. Yung nanay at kapatid ni Catalino, tulog na habang silang dalawa naman nananatiling gising, pinakikiramdaman ng lahat ng kaluskos na maaari nilang marinig. Pagtungtong naman ng 10:00 ng gabi, bigla naman sila noong napasilip sa dingding nang makarinig sila ng isang mahinang sigaw ng lalaki. Napakalalim ng sigaw na yon, para siyang pinapatay. Matapos naman nila yung marinig, agad naman silang sumilip sa siwang kung saan bumungad sa kanila ang isang aswang na hawak-hawak ng engkantado. Halos mawala na ng ulirat ang nilalang na yon at sa estado nito parang hindi na yon magtatagal. Bukod kasi sa naliligo na yon sa sarili nitong dugo, may malaking laslas na rin yon sa may bandang leeg. Maya-maya pa, pagsilay naman nila sa unahan nitong bahagi, kitang-kita nila ang 6 na engkantadong kaibigan ng kanyang ama na nakatayo, tahimik na pinagmamasda ng mga aswang na nasa labas ng bakod ng bahay nila. Sa sobrang dami ng mga nilalang na yon, halos hindi naman niya ito magawang mabilang kung kaya't hindi naman niya maipagkakaila ang nararamdaman niyang kaba. Alam ni Catalino na sa oras na mapaslang ang mga kaibigan nila, sila ang susunod sa mga ito. Tay, hindi pa ba tayo kikilos? Paano kung matalo ang mga yan? Mamamatay tayo rito. Nag-aalalang wika niya sa kanyang ama. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, pilit naman siya nitong pinakalma habang sumasagot yun ng, Kumalma ka lang. May tiwala ako sa mga yan. Matatakot ka pa ba? Gayong nandyan na silang lahat. Manood ka na lang. Sulitin mo ang iyong makikita dahil bibihira lang itong dumaan sa buhay ng tao. Pili lang tayong namumulat sa mga ganito. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang magawa kundi ang manalig sa mga inilahad ng kanyang ama. Bagaman may nararamdaman pa rin siyang takot, sinubukan niyang talunin ito hanggang sa hindi naglaon, napansin niyang kalmado na ang kanyang sarili. Akala ni Catalino hanggang sa gabi na yun lang magaganap ang mga ganoong pangyayari, pero nagkamali siya. Sa paglipas pa kasi ng mga araw at buwan, nagpatuloy ang ganoong kaganapan sa lugar nila tuwing tumatalikod ang araw sa kalupaan. Noong una medyo hirap pa silang makibagay sa mga pangyayaring yon, pero hindi naglaon, nasanay na rin sila. Ayon sa kanya, kung gaano katagalang pananatili ng bata sa kanilang bahay, ganon din katagalang ginawang pagbalak ng mga aswang na kunin ito. Yun nga lang, palagi silang bigo dahil di hamak na mas malalakas sa kanila ang mga engkantado. Magmula noon pinuno, nang mapagtanto nilang lulubayan lang sila ng mga aswang sa oras na maibalik na nila ang bata, pinili nilang gawing normal ang bawat gabing dumaraan. Minsan nga, sa kabila ng mga nangyayaring patayan sa labas, nagagawa pa rin nilang makatulog ng mahimbing. Isipin nyo na lang kung gaano kahirap na gawin ang ganoong bagay. At kapag sumasapit naman ang umaga, pilit nilang ibinabalik sa normal ang lahat ng gawain nila. Yun nga lang, may limitasyon na ang lahat ng kanilang kilos
Gawa ng kapag sinusubukan nilang lumabas ng baryo, may mga nasisipat na silang mga taong nagmamanman sa kanila. Dahil dito, nagpasya ang kanyang ama na humingi ng tulong sa mga kaibigan nito. Nagawa naman itong mapagbigyan ng kanilang kahilingan. Yun nga lang masyado silang nababahala sa paggamit ng mutya ng kanan. Ayon kasi sa kanyang ama, lahat ng mga ganoong kakayahan, meron yung rebuelta sa katawan. Maaaring di pa nila ito maramdaman pero sa katagalan mapapansin na nila ang iilang pagbabago. Dagdag pa nito na, hindi naman nila kinakailangang gumamit ng mga ganoong armas, lalo pat nakabantay sa kanila sa lahat ng oras at pagkakataon ang mga engkantadong naninilbihan sa batang kanilang inaalagaan. Sa pagsapit naman ng araw na kanilang pinakahinihintay, naibigay nila ang bata na halos nasa 7 taong gulang na. 1 taon lang noon ang dumaan pero napakalaki na nito. Matapos naman yung magawa ng kanyang ama, lahat ng nilalang na gumagambala sa kanila, bigla na lamang nawala. Magmula noon pinuno, dahan-dahan nang nanumbalik ang dati nilang buhay. Gayunpaman sa kabila nito, aminado silang may lamat na ang lahat. Ni minsan, hinding-hindi nakalimutan ni Catalino ang tungkol sa nangyaring digmaan sa pagitan ng mga aswang at engkantadong lakan dahil lamang sa pagpoprotekta nito ng tinatawag ng mga aswang na binhi ng mga lakan. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe, no? Alam ko meron na tayong ganitong kwento eh. Tungkol din to sa mga lakan, tapos pinapaalagaan nila yung anak nila sa mga napipili nilang maging kaibigan na tao o yung mga tinuturing din nila na parang kalahi na nga nila. Tulad na lang neto yung tatay ni Catalino. 'Di ba? Hindi ko lang alam kung ano ba talagang meron sa mga lakan na bakit kailangang ilabas nila sa mundo ng mga engkanto yung bata para dun lumaki. Na kung tutuusin, kapag nasa poder nila yon, kapag hawak nila yung bata, ligtas yun. Kasi ganun din naman yung mangyayari. Dito sa mundo ng mga tao, dinala nila yung bata, automatic kukunin talaga yun ng mga aswang. Kasi nga, hindi ko alam kung merong dagdag kapangyarihan kapag nakain nila yung binhi ng lakan eh. Diba? Pwede kasing ganun. Siguro ako, sa akin lang kaya inilalabas ng mga lakan sa mundo ng mga engkanto yung binhi nila o anak. Kasi sa mundo ng mga engkanto, mas malalakas dun yung mga aswang. So mas mahihirapan silang kalabanin yung mga yon, di ba? Dito naman sa mundo ng mga tao, yung mga normal na aswang lang na alam natin, yun yung makakalaban nila. Kaya madali nilang natatalo. Pero, tagilid pa rin kasi ako dun eh. Kasi yung mga aswang na galing sa mundo ng mga lakan, kaya niyang tumawid papunta sa mundo natin eh. Diba? So, hindi ko lang magets, hindi ko lang maintindihan kung bakit kailangan nilang gawin yun. Na ipaalaga sa iba yung binhi nila na napaka-importante. Kasi, yun yung tinatawag nilang susunod na henerasyon nila eh. So, kapag namatay yun, parang mapuputol yung bloodline nila. So, kailangan talaga nilang protektahan yun, di ba? Yun lang yung nakita ko sa kwento. Pero overall, sobrang ganda nito. Tsaka yung linya ng tatay niya na swerte tayo na nakakasaksi tayo ng mga ganito kasi bihira o piling tao lang ang makakagawa ng ganitong bagay o makakasaksi ng ganoong bagay. Which is tama naman. Sa populasyon natin ngayon, nasa 0% yan. 0.2, 0.3 yung nakakasaksi ng ganitong mga tagpo. Kaya kung sakali mang makasaksi kayo o may mga kamag-anak kayo nakasaksi, napakaswerte nila. As in, sobrang swerte. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.